Good morning! Pupunta kami sa patay! Oh my gosh! Patay. Meron ako natapakan. Yung lights ko. Hindi ko pala siya natapakan. Ewan ko kung anong tapakan ko. Pero alam nyo ba, diba I filmed the haul yung mga nakuha ko from Wrestling Class, you guys. Hindi ko pa rin siya naligpit. Sobrang busy, okay? Nagpunta kami sa bahay ng mama niya kagabi. Tapos pagkatapos pa nun, pinuntahan namin yung bahay ng kuya niya para pakainin yung aso. But, ito, nakalimutan ko siyang i-feature sa haul. Sobrang daldal ko kasi, nakalimutan ko na i-feature yung mga lights. Like, ito at saka yung isang light na nakita ko sa inyo. Wala. Hindi ko siya na-feature sa haul. Pero, okay lang yun. Na-realize ko na siya nung mag-edit na sana ako ng video. Pero hindi ko pa siya na-edit at all. Like, sinave ko lang siya sa Movie Maker. Para ma-edit ko siya. Naisip ko, my gosh, yung lights, hindi ko na-include. Anyway, I will get ready. Magpa-picture ako ng outfit ko mamaya. Kung may time pa. Pupunta kami sa bahay ng kambal niya. Pagkatapos, sabay na kami lahat pupunta doon kasi isang sasakyan lang yung dadalhin namin. Sasakyan ng kambal niya yung dadalhin namin. Kasi may bata. And then, pupunta din yung mama ni Dan, best friend ng mama niya. And then, yung auntie niya. Kailangan kong i-straight yung buhok ko, pero, basa pa siya. So, hindi ko alam kung mas-straight ko siya today. Ang bilis lang din naman ng buhok ko. Ang tawag doon? Ang tawag sa dry sa Tagalog. Mauga sa Bisaya. Ano ba yan? Ewan ko. Oh, by the way, you guys, I have been using the Mary Kay CC cream. Medyo nakalimutan ko siya kasi nasa ilalim siya ng mga foundation. Dalawang foundation na meron ako. Pero yan, nasa ilalim siya. And nakita ko siya ulit siguro mga less than a week ago. And I have been using it. I like this. Sobra. Kaya ako nga dinala to dito eh. Ang dami kong CC cream, BB cream noon na nasa Pilipinas pa ako. Tapos, ito lang yung CC cream na made it. Kasi siya yung pinaka-paborito ko na CC cream. Tapos yung BB cream, alam nyo na yung BB Holic. Kaya nga lang nakalimutan ko siya. And I have been using this to apply it. Kasi nakakatamad na i-dump yung beauty blender. Tapos no, not beauty blender. Yung sponge. Nakakatamad i-dump. Tapos yan, kailangan ko hugasan. So, mag-brush muna ako. So, when I started using my CC cream again, ito na yung brush na lagi kong gamit. And okay din naman siya. Sobrang ganda din ng pag-blend. Tapos sobrang bilis lang kasi ang laki. Ang cute. Ang soft niya sa mukha, hindi siya harsh sa mukha at all. Ang ganda ng mga bristles nito. I got this, I believe, from Gear Best, you guys. And then, for my concealer, I have been using this as well. Bakit ganyan kayo? Itong, big cover concealer cushion ng Etude House. This reminds me so much of my Maybelline Age Miracle. Meron tayo niyan sa Pilipinas, diba? But I'm not sure if I'm gonna repurchase that. But I really like that one. As in, sobra. Yun yung pinaka-the best na under-eye concealer na nagamit ko. Pero I believe nung hinanap ko siya, nung nabili ko ito, mineral concealer na from Maybelline din. Kaya ko nabili kasi wala yung Age Miracle. Tapos, gusto ko na ubusin siya. Now, meron na akong ubusin na naman. Ito, hindi pa siya totally ubos, pero malapit na. But you know what I mean. Hindi din naman kasi ako nagme-makeup araw-araw. So, parang imposible talaga na mauubos ko sila agad-agad. And sa concealer, ito yung gamit ko. Same siya na parang paddle brush pero maliit. Maganda to eh. Ang dali lang, diba? And yung contacts na gamit ko ngayon is yung gray. Yung inano ko sa solution kagabi. That was the previous vlog na. Pero, yeah. Anyway, tatapusin ko lang yung mukha ko. Mag-eyebrows. And yeah, eklabu. And then I'll talk to you guys later. Hello! Pupunta na kami sa bahay ng kambal niya. And hindi ako wala na akong time mag-straight ng buhok ko. Kasi wala na. Alis na kami. We woke up. I woke up 9:30. And then yeah. Ngayon na? 10:48. Look at this guy. Look how guapo this guy is. How guapo, babe. I know. I know. I know. You're so guapo. I like your outfit. I took a picture of this outfit. Are you wearing... Oh, you're wearing, thongs. Mm-hmm. Maybe the lechon tasting and experimentation. Okay? Back to our bed. Next song will be another of Billy songs. Baka may balik, hindi yung mic.
Libre ang sayaw. It's free dance. You can actually get to the country and have a dance. Okay? Payment required. Okay, let's put our hands together for the band. We're home! Sobrang ano lang ng clip na nakuha ni Dan kanina sa fiesta. Kasi sobrang ingay. Tapos sobrang busy. Ang haba ng linya ng nung pagkain na gusto namin. So, tapos nung pagdating pa namin sa line, nung turn na namin, naubusan kami nung barbecue na gusto sana namin. So, disappointed si Dan sa pagkain. But, it was all good. I mean, I like my food. Ano siya? Longganisa patty with rice. Tapos si Dan, he had longganisa burger. And then lumpiang Shanghai. And then halo-halo. And hindi siya nabusog. Hindi siya... Yeah. Disappointed siya sa service kasi sobrang haba ng pila, right, babe? Yes, too many people. Too many people. Not enough food for everybody. Tapos nagmadali lang kami doon. So, sandali lang talaga kami doon. After namin kumain, diretso kami sa bahay ng kambal niya. Nanood siya ng Footy! And yung team na gusto niya manalo, nanalo. So, mayaman ang taong ito ngayon. High five! Sumugal siya ng konti lang naman. Nanalo siya. So, bongga. Oh, and I met someone today. Don came up to me and we took a picture. Thank you so much for reaching out. As in, salamat. Sobrang nahihiya ako kasi sobrang ngarang ko, you guys. Nagmamadali ako kanina, diba? Wala akong time na straight yung buhok ko. Sobrang tsaka ko. And yeah, she reached out to me and said hi. And nagpicture kami dalawa. So, thank you. Thank you na nilapitan mo ako. Don, yung pangalan niya. Dito siya. Hi, thanks! Punta kami dito sa Pasta for dinner. We will have pasta. Yes. We have our Coke and then our bread. That's it. We have our order. I got the fettuccine carbonara. He got the tortellini, whatever. Garlic bread. Naubos na namin. Malapit na. He got cappuccino and I got cafe latte. Yummers. Kain tayo. Hello. Good afternoon. Magwa-1 na. Grabe, nagmamadali ako. Hindi pa ako nag-makeup. Mamaya manonood kami ng Barcelona. Yes. Pero, bibili muna kami ng gamot para kay Joby. Because he's sick. So, bibili kami ng gamot. And then, mag-grocery shopping. And then, balik sa bahay. And then, I will fix his face. And then, punta kami sa, cinema para manood ng movie. So, yun yung plan, no? And, yeah. Pagising ko kasi kanina, nag-edit ako ng video. Kaloob pa. Okay, so money's still in my old shorts. The what, your money? Yeah. We got this white spot cure for Joby. So, ilalagay namin to ngayon. And then, kung meron pa rin siya on Wednesday, lalagay namin ulit on Wednesday. But, yeah, looks like that. How much is the babe? 15 bucks? I don't know what he charged, but yeah. 15 bucks, and then you got 10% discount because you're a port supporter. So you got this for 13, around 13. Did you listen to him at all? Pupunta kami sa Coles, hindi ako mag-vlog kasi baka nandun na naman yung babae, tapos bibili pa naman kami ng bacon. Bacon is on your list, right? Yeah. Yeah, so we will buy bacon. She will be there for sure. I'm not gonna vlog. It could be awkward. Gusto kong pumunta ng Woolies. Ayaw niya sa Woolies. Next time na lang daw. Bakit ganyan yung mukha ko? How do haul? We got... Wala din yung babaeng pupunta namin sa Coles, pero hindi ko dinala yung camera ko eh. I need to paint my nails. We got Heineken. May time pa ba ako mag-paint ng nails ko? We got eggs. Kasi gagawin namin yung egg roulette challenge. Yung parang merong hard-boiled egg, tapos hilaw na egg. Gagawin mo sa ulo mo. Hindi ko alam kung kailan namin yung i-film. Hindi ko alam kung matutuloy. Tingnan natin. Depende sa mood.
ng lalaking ite, but we got capsicum. And then, he got salmon para sa kanyang lunch. So, merong isa na ganito. Tapos, parang tatlo na ganito ata yung inano niya. Dalawa lang pala. Just 2 of these? You got? I mean the plain ones. Iniinit niya yung pasta na leftover kagabi. Chicken drumstick. Chicken wings. Ito, siya yung kumuha na to. What is this, babe? Raspberry crown. Raspberry. And then last is bacon. Konti lang yung inana namin. And that's it, you guys. That's it for the whole. I need to paint my nails. Tapos, in siguro 2 hours, punta kami sa cinema. Hello! Nagpalit ako ng jacket kasi sobrang lamig. Lumamig ng bongga. Tapos, for sure, mas malamig sa labas. I think it's 14 degrees outside. Kanina, 17. So, okay lang na yun yung suot ko kanina. Ngayon, lalabas kami. Pupunta kami sa movies. Hindi ngayon. Pero, siguro mamaya. Siguro I have 40 minutes to get ready. That's a long time. So, yeah. I know, sobrang kalat pa rin. Hindi ko nasasabihin na liligpitan ko na siya kasi hindi ko magawa. Kaloka. Ilang days na yun, sobrang kalat. Pero kasi, aalis kami sa weekend, pupunta kami sa basta somewhere, dito lang sa Adelaide, pero basta magdadrive ata kami ng 2 hours, or siya yung magdadrive, 2 hours, and yeah, magsistay kami doon for the weekend. So, inisip ko, alam ko, magkakalat na naman ako by the time na magpapak ako para sa weekend getaway chorbaloo. Liligpitan ko siya pag may time. So, ngayon, wala pa. Katatapos ko lang mag-edit ng video. I will use again the CC cream from Mary Kay. And then, the same concealer from Etude House, yung Big Cover Concealer. We're here sa cinema. Cinema 7 kami. Parang marami atong tao. Not sure. We're here. Konti lang yung tao. Build your career with XETA. I'm fine for now. You're hungry? No, I'm not. Okay. Tapos sila namin manood ng movie. I like it. Did you like it, babe? It was alright. It was alright. Mayroong subtitles, so naintindihan niya naman. But yeah, naiyak ako ng slide. Isang beses lang ako naiyak. Yung sumigaw si Mia kay Celine. Yeah, nung nasa Ferris wheel sila. Yun lang. But, yung iba, parang teary-eyed ako. Tapos sila pinagtatawanan kasi ako, kaya pinipigilan ko ng bongga. But yeah, that was fun. Thanks, babe. Pupunta kami sa bahay ng friend niya. To watch rugby. So, manonood kami ng rugby. Are we gonna finish it? Finish what? The game? It's already started. So Right. we will. So, Yeah, we will. How long? Hour and a bit. Okay. So, pupunta kami doon. And yeah, yun yung ganap. Green dito. Bakit kaya? Tsaka yung weather. Umuulan na naman. Paglabas namin sa cinema, umuulan. But, yeah. Ano na ngayon, you guys? Malapit na mag-7. 6:57. Pero maliwanag pa rin. Daylight saving started today, right, babe? So, they moved the time forward. Yeah, 1 hour. Right? Yeah. Ano na, alas 7 na. Pero ganito, sa summer, sa summer daw, kahit na 9 p.m., babe? It gets dark at 9. It gets dark at 9. Yeah, so dumidilim daw kapag summer, alas 9 na ng gabi. Same siya nung nasa US ako, alas 9, dumidilim. So, kapag summer. Pero yeah, ganyan, naliwanag pa rin. Never to nangyayari sa Pilipinas. Like, 6, madilim na, diba? We're home! Nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina na ito pala yung suot ko. Sobrang lamig. And, yeah, galing kami sa bahay ng, kaibigan niya. Nanalo yung team na gusto niya manalo. So, that's good. And then, we have here takeaway sa Indian place na nung pauwi na kami. So, nag-takeaway lang kami. Bumili siya ng buttered chicken. And then, rice. And then, garlic naan. Yung parang garlic bread na Indian style. So, kakain kami ng dinner. Kain tayo? Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo. Hello!
Nag-vlog ba ako kanina pagdating namin? Yeah, nag-vlog ako kanina. Yeah. I put on a mask, yung Rob and Gelato mask ko. Nandito ako sa isang banyo na dan, wala sa kwarto. But, yeah, I will wash off my face. Sobrang pagod na ako, you guys. I'm so happy I heard from the winner yung in-announce ko sa previous vlog ko. So, okay na yun. Yung mga next na mga giveaways sa Instagram ko na siya i-announce. Except sa iWhite. Yeah, pero matagal pa yun. So, yung Barcelona nga pala, you guys, nag-kiss sila, nakakaloka. Napanood nyo na, diba? I'm pretty sure napanood nyo na. And, yeah, nag-kiss sila, kaloka. Akala ko, yung kiss na parang mabilis lang, akala ko yun na yung sinasabi ng mga tao kasi I didn't really watch YouTube videos, hindi ako nanonood ng news about them. So, yung pagpanood ko talaga ng movie, yun talaga siya. And yeah, akala ko yun na yun. And then meron pang ending, akala ko tapos na talaga. Tapos yung pagka-ending na ending, yun nagkiss sila, kaloka. Si Dan na-enjoy niya actually. Hindi as in favorite movie niya, pero sabi niya it's not bad at all daw, sabi niya. Gusto ko yung acting na lang dalawa. Wala lang, gusto ko lang sila. May mga tao na ayaw sa kanila na dahil they didn't really support Duterte. I like Duterte and gusto ko na manalo si Duterte and I'm happy na nanalo siya. Pero I still like them both. Like, para sa akin parang, ewan ko, yun lang naman ay opinion ko lamang. So, meron tayong iba-ibang opinion and I respect those people na parang ayaw na nila sila supportaan kasi like, you know, but yeah, para sa akin, they're really good actors. So, yeah, gusto ko si DJ. Trust si DJ talaga nagustuhan. Anyway, si Catherine. Gusto ko din si Catherine. Very natural beauty. Yung fashion sense niya, gusto ko. I'm actually planning to do like a Catherine Bernardo inspired outfits. Let me know if you guys want to see that. Because yung mga in-order ko na mga damit online, which hindi ko pa na-receive, like inspired kay Catherine. So, I wanted to do that. I'm not sure if I can do that. I would need Dan's help to do that, but I hope I can. Let me know if you want me to do that. Anyway, this is really awkward right now kasi nakaganito ako. Kasi kapag ganito, ay, okay lang naman. Kita niyo naman pala ako. Yeah. So, yun yung ganap. I will just wash my face and I'm just gonna close this vlog, you guys, because that's basically it. Walang masyadong ganap. Bukas, pupunta kami sa Harbour Town para mag-shopping ng pampasalubong. Hindi pa rin ako tapos. Hindi pa rin ako tapos. Like, wala ni isa sa kanila na tapos na ako. I started na, but like, wala pa. I think Sissy, tapos na siya. Meron lang ako makinihintay na package para sa kanya, but hindi na ako bibili ng para kay kapatid ko na babae kasi ang dami na and okay na. Tapos meron pa ako hinihintay na sure na darating before ako uwi. So yun, okay na si Sissy ko. Yung mga kapatid ko lang na lalaki, si Marlon, my gosh, he wants basketball shoes and I have no idea kung ano yung mga basketball shoes na maganda kasi like sneakers, regular sneakers and basketball shoes just so different. Like, I do not have an idea. Pero, yeah, I'm gonna figure it out tomorrow. Anyway, I will close the vlog. Thank you so much, guys, for watching. I hope you enjoyed. Please like if you did. Please subscribe if you're not yet already. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.